yun mga bay, daming nagtobil dito dahil mura po ang kanyang gasolina dito. Ayan, yung unleaded 63.35, yung special 64.10, diesel 61.65. So daming nagpila dito dahil mura ang tobil. At ngayon naka-stock pipe tayo. Tignan niyo, stock pipe yung gamit natin. Uuwi tayo ng bukid yan kasi kunin natin yung kapatid natin. So di ba, full tank. So ipo-full tank pa natin para malaman natin kung ilan ang consume galing dito sa Valencia City. So magbase tayo sa kilometer ngayon kung ilang tatakbo. So ito po yung sa gids natin, 21,702. So yan, 21,000. So malaman natin sa full tank kung ilan ang makukuha na bar sa ating motor. Tignan nyo yung tobil natin. So hindi pa na full tank. So special yung tobil natin. Full tank, migo. Pero hapit naman na mapuno, migo. Oh no! Yan. Ayay. Nge. Ah, 95 raman migo. 95. Oh, kana 95 ra. Gabi rams. Nga 95. Uy, pwede din logo no? Ha? Pwede din logo on, iubos pa. So yan, 1.48. Yeah, 95. Tights. Thank you. Let's go, man. So yan. So mabasihan natin yan ngayon yung kilometrahe. So tignan natin, nag stock pipe tayo. Tignan natin kung gaano siya katipid sa stock pipe natin. Yun na nga babay, dito pa tayo sentro Valencia. So update ko lang konti. Itong tinakbo natin is kanina doon sa pag full tank natin is 21,702. So ngayon 21,704 na pong tinakbo niya na kilometrahe. So full tank tayo, nakita naman niyo kanina, di ba? Full tank tayo. So full tank nitong Raider G is I think 3.9. Hindi lang po ako sigurado. So hindi lang ako sigurado. Tignan lang natin. So kung ilan pa ba ang tatakbuhin natin, kasi itong Raider G naka stock pipe, tatakbuhin ang tinatakbo nito sa 1 liter is 63 kilometers. So masubukan natin. So medyo malalayo yung biyahe natin, si pauwi tayo sa bukid. So ayan, masubukan natin ngayon. Pero doon na natin ibabase pagkarating na natin doon sa puntahan natin. So doon natin i-divide ay i-minus yung ilang kilometre yung tinatakbo natin. So masubukan natin yan mamaya pagpunta natin doon. Yan, let's go. B-Rams. So stock pipe tayo ngayon, kaya pipiga-piga tayo ng diretso. Piga-piga tayo, yung normal na takbo, yung pwede tayo makarating ng 100 para mabasihan talaga natin kung ilan ang makukuha sa gasolina natin, kung ilang litro. So yan, Rams. Yeah. So napanibaguhan tayo kasi stock pipe yung gamit natin, diba? Stock pipe. Binalik natin sa stock pipe dahil mahal ngayon ang gasolina. Sige. Yan.
Hmm? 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 Layo pa natin, kaya babalik tayo. Layo pang oras, medyo nagmadali tayo ng konti. Ayan, pinagbabawal din na teknik mga bay. Huwag ninyong gawin yun. Sunday naman ngayon, walang mga enforcer. Pero bawal talaga yon mga bay. Hintay pa kasi tayo, 47 pa kayo yung count. Kaya sa peak, sa kabila, nag-go na. So ginawa na natin yung idea. Yan. Nako, yung mga pinagbabawal na teknik magagamit talaga natin. Grabe yung motor, parang wala lang sa kanina tumawid. Ay nako. Nakarating na tayo dito sa amin. So yung tinakbo natin is 21,760. So kanina is pag doon pa tayo sa Valencia, yung tinakbo natin is 21, yung odometer is 21,702. So 60 kilometers pala doon galing sa Valencia to dito sa aming bukid dito sa San Antonio. So nakita nyo 60 kilometers yung tinakbo natin. So naubos yung 1 liter na tinagas. So kay tatay. So nandito yung bahay namin at nandito yung kapatid namin. Bye bye. Bye bye. At kinuha ko yung kapatid natin na isa. So, yan po. So, malaman natin kung ilang bars ang bababa ngayon. Ano? So, pauwi na kami. So, malaman natin kung ilang bars yung back and forth. So, 60. So, dapat magiging
one ma-add to ng 60. So 63 per 1 liter sa ating Raider G na ma-consume. So stock pipe. Yan tay, hinahin na sa metay. So yan. Pauwi na kami. So hindi bumaba yung full tank natin dahil naka-stock pipe tayo. So medyo matipid talaga yung stock pipe pag ilong ride natin. So medyo malalayo pa tayo. Pauwi tayo ng bahay. Pabalik tayo sa Valencia. So diretso na tayo. Wow, wow, wow. Putik-putik na daan. So yan na mga bay ang ating maibabahagi sa inyo. So 60. So ngayon nalaman ko na nagaling Valencia to patungo sa iyong bahay is 60 kilometers pala. So hindi siya makaubos ng 1 liter. Back and forth. So 1 liter and hindi siya magiging 2 liters pag back and forth. So yan, dito ko lang tatapusin yung pasamantala yung vlog natin mga bay. Sa susunod naman tayo magkikita. Bye bye.